Maupo ka muna at ipaghahanda kita ng pagkain. Sige po, Nay. Anak, kamusta naman ang pag-aaral mo? Maayos naman po, Tay. Matalino kayo yung anak natin. Mana sa akin. Sa'yo talaga? Sa akin din kaya? Tingnan mo, kamukha ko siya. Sige na nga, sa'yo na. Wala na akong masabi. O, diba? Sabi ko sa'yo eh. Anak, pwede ka ba namin kausapin ng nanay mo? Asan kaya yun? Dito ko lang yun nilagay eh. Ano kaya to? Ganda. Ganda naman eh. Dami ah. Ano kaya gagamit to? Ganda. Akin na nga yan! Ang dami mong papakialaman. Yung mga gamit ko pa talaga. Akin to. Anong sayo? Akin yan. Akin to. Kuya George, tumigil ka na. Ang tanda mo na, ganyan ka pa rin umasta. Ganda kaya neto. Naku kuya, masisira mo pa yan. Hindi mo ba alam? Mahal yung bili ko dyan. Ganda nito. Maganda oh. Akin na nga yan. Bakit ba kasi ang dami mong papakialaman yung mga gamit ko pa? Akin to. Kuya, mamaya masira mo pa yan. Wala akong magagamit. Ayaw. Akin lang to eh. Rachel, George, anong kaguluhan to? Si kuya kasi, pinapakialaman niya yung mga gamit ko. Rachel, pagpasensya naman ang kuya mo. Alam mo naman may kapansanan siya. Lagi na lang siyang ganyan, tay. Mamaya, masira niya pa yung mga gamit ko. Anak, alam mo naman ang kalagayan ng kuya mo. Kaya hayaan mo na lang siya. Lagi na lang siya yung iniisip niyo. Paano naman ako? Anak, mas nakakaintindi ka. Kaya unawain mo na lang tong kuya mo. Lagi na lang akong mali dito, tay. At umiintindi. Anak, hindi naman ginusto ng kuya mo na maging ganyan ang kalagayan niya. Sa tuwing gagawa siya ng hindi maganda, hindi niyo mapagsabihan. Ako lang ang lagi ang mali. Anak, ayos ka lang ba? Anak, pasensyahan mo na yung kapatid mo ha. Ganun talaga siya. Tay, laro po tayo. Sige anak, ano bang nilalaro mo? Ito po. Mga anak, sana dumating ang panahon maging maayos ang samahan ninyong magkapatid. Kahit anong mangyari, nandito lang kami ng nanay nyo. Namamahalin kayo at aalagaan. Saan na kaya yun?
Akin to! Anong sayo? Akin yan! Akin to eh! May ginagawa ako dyan. Mamaya, mabura mo pa. Eh, akin to! Kuya naman kasi, akin na nga yan. Akin to eh! Akin to! Akin na yan. Akin! Akin yan. Akin to! Akin na kasi. Akin to! Akin to. Akin! Akin na. Ano nangyayari dito? Tumigil nga kayo magkapatid. Nay, si Kuya George po kasi, kinuha niya yung cellphone ko. Eh, akin naman kasi to eh! Hiniram lang ni kuya mo, anak. Hayaan mo na siya. Hayaan, Nay. Gamit ko naman yan. Pinapakailaman na naman niya kasi. Anak, pahiram mo na ng cellphone si nanay. Ayo. Sumosobra na si Kuya, Nay. Lagi na lang niyang ginagawa yan. Nasasanay na siya. Anak, hayaan mo ng kuya mo. Alam mo naman na natutuwa lang siya sa mga gamit mo. Hayaan? Paano kapag nasira niya? Wala naman tayong pampagawa. Hindi ka na naawa sa kuya mo, Rysel. Nakita mo na nga ang kalagayan niya. Ba't naman ako maaawa sa kanya, Nay? Kung siya nga, wala siyang pakialam sa mga ginagawa niya. Matanda na si Kuya, Nay. Rysel, unawain mo ang kuya mo. Kahit ganyan ang kalagayan niya, kuya mo pa rin siya. Lagi na lang akong pinagsasabihan niyo. Kahit si Kuya naman yung may mali. Anak, ikaw ang mas nakakaintindi. Kaya hayaan mo ng kuya mo. Ano pa nga ba, Nay? Lagi na lang akong umiintindi dyan. Rysel, kailan mo kaya mauunawaan ang kapatid mo? Kahit mahirap, sana maintindihan mo pa rin ang sitwasyon niya. Ruby, may problema ba? Wala naman. Iniisip ko lang kasi yung mga bata. Lumalaki na sila. Kaya nga, ang bilis ng panahon, hindi natin namamalayan. Lagi na lang nagtatalo yung mga bata dahil sa sitwasyon ni George. Natural lang naman sa mga magkapatid yun. Oo, alam ko naman yon. Pero alam natin na hindi normal ang katayuan natin. Unawain mo na lang ang mga bata, Ruby. Naiintindihan ko naman. Pero nag-aalala ako sa kalagayan ni George. Bakit naman? Lagi kasi silang hindi magkaintindihan ni Rysel. Si Rysel ang dapat nating kausapin. Sa tingin mo ba, maintindihan tayo ni Rysel? Oo naman, malawak ang pangunawa niya at matalino si Rysel. Lagi na lang siyang masungit sa kuya niya. Makapagod lang siya sa eskwelahan at marami din siyang iniisip. Baka nga, Franz, kaya siya ganun lagi sa kuya niya. Baka sa sobrang pag-aalaga natin kay George, nakakalimutan na natin na may isa pa tayong anak, Ruby. Tama ka, Franz. Bakit hindi natin bigyan ng atensyon si Rysel para kausapin siya ng maayos? Mukhang tama ka dyan, Franz. Baka kailangan din niya ng atensyon natin. Kasi napapagalitan natin siya kahit alam natin si George ang mali. Dapat unawain din natin siya. Baka iniisip niya, hindi natin siya mahal. Kaya nga, Ruby, parang nagtatampo na siya sa atin.
Kasi lagi na lang si George ang iniintindi natin. Hayaan mo, Franz. Babawi tayo kay Rysel. Bigyan natin siya ng sapat na atensyon para kumustahin siya. Iparamdam natin sa kanya na mahal natin siya. Kausapin na rin natin siya para ipaintindi ang lahat. Sigurado ako, mas maiintindihan niya yung sitwasyon dito sa bahay pag nakausap natin siya. At para magkasundo na rin ang anak nating dalawa, Ruby. Tama ka dyan, Franz. O anak, maupo ka muna at ipaghahanda kita ng pagkain. Sige po, Nay. Anak, kamusta naman ang pag-aaral mo? Maayos naman po, Tay. Matalino kayo yung anak natin, mana sa akin. Sa'yo talaga? Sa akin din kaya? Tingnan mo, kamukha ko siya. Sige na nga, sa'yo na. Wala na akong masabi. O, diba? Sabi ko sa'yo eh. Anak, pwede ka ba namin kausapin ng nanay mo? Pwede naman po. Tungkol saan po ba yun, Tay? Tungkol dito sa bahay, anak. Alam namin na nahihirapan ka din sa sitwasyon natin. Na hindi biro sa'yo magkaroon ng kuya na katulad ni George. Pero mahal namin kayo pareho. Alam mo yan, anak. Sana anak, lawakan mo pang pangunawa mo sa kuya mo. Hindi siya kagaya natin na pwede niyang gawin ang lahat, anak. May mga bagay siyang nagagawa na hindi naman niya sinasadya. Kaya kailangan niya tayo na pamilya niya para intindihin siya. Maswerte tayo anak. Kasi tayo ang naging pamilya ng Kuya George mo. Kaya iparamdam natin sa kanya na mahal natin siya. Kasi hindi madali sa kanya ang lahat. Sana maintindihan mo ang kalagayan ng kuya mo anak. Hindi madali ang pinagdadaanan ng kuya mo. Nakita mo, palagi pa rin siyang masaya kahit ganun ang kalagayan niya. Dahil kahit ganun ang sitwasyon niya, pinipilit niya maging normal ang lahat. Kaya mapalad ka anak. Kasi ikaw, nagagawa mo ang lahat ng gusto mo. Samantalang ang kuya mo ay hindi. Kaya sana Rysel, mahalin mo at alagaan mo din yung kuya mo. Sana, maintindihan mo yung mga sinabi namin sa'yo, anak. Pasensya na po kayo, Nay, Tay. Kung minsan, nagagalit pa ako kay Kuya. Alam namin, napagod ka lang siguro, kaya ganun. Oo nga naman, anak. Alam namin na nahihirapan ka din sa sitwasyon ng kuya mo. Madami lang po kasi akong iniisip. Kaya po ganito ako. Hindi pa huli ang lahat anak, para makabawi ka sa kuya mo. Oo nga naman, anak. Dalawa lang kayong magkapatid, kaya magmahalan kayo. Opo, Nay, Tay. Hayaan niyo po. Simula ngayon, magbabago na ako ng pakikitungo kay Kuya. Salamat naman anak, at naiintindihan mo ang sitwasyon ng kuya mo. Sana magmahalan kayo at mas maintindihan mo pa siya lalo. Pagpasensyaan mo ng kuya mo. Patawarin niyo po sana ako, Nay, Tay, kung lagi po ako nagagalit kay Kuya. Naiintindihan naman namin yun, anak. Alam mo, hindi marunong magalit ang kuya mo. Salamat po sa pag-aalaga ninyo at mahal na mahal niyo po kami. Mga anak namin kayo. Kahit na anong mangyari, andito lang kami ng nanay nyo. At tanggap namin kayo, maging sino man kayo.
salamat po. Napakaswerte po namin dahil kayo po ang naging magulang namin. Kuya. Kuya, huwag ka mag-alala. Hindi ko naman kukunin yung laruan mo. Alis ka. Ayaw kita kalaro. Ayaw mo ba ako kalaro, kuya? Ayaw. Kuya, bati na tayo. Hindi na kita aawayin pa. Laro tayo. Laro tayo? Oo. Ayaw mo ba makipaglaro sa akin, kuya? Ano ba ang nilalaro mo, kuya? Paano ba to, kuya? Ah, ganito pala yun, kuya. Sige, maglaro muna tayo. Mas masarap pala iparamdam na mahal mo ang kapatid mo at makitang masaya siya habang iniintindi mo ang sitwasyon niya. Patawad, kuya, kung naging masungit ako dati sa'yo. Kuya, ubusin mo yan ha, para hindi magalit si nanay. Ayoko na. Ubusin mo yan, kuya, para hindi magalit sa'yo si nanay. Tingnan mo yung mga anak natin. Nakakatuwa sila, no? Oo nga, nagkasundo na din sila. Gusto mo? Sige, kuya, kumain ka lang. Oo naman, kasi andito tayo at hindi tayo sumuko sa pagpapalaki sa kanila. Salamat, Franz, sa pagtataguyod mo sa amin, kahit alam kong mahirap. Hindi perpekto ang pamilya natin, pero masaya naman. Tama ka dyan, Franz. Hindi lahat ibibigay ng Panginoon. Papasalamat din ako sa iyo, Ruby, kasi hindi ka sumuko sa pag-aalaga sa mga anak natin. Mahal ko kayo. Kasi kayo ang pamilya ko, Franz. Kahit hindi madali ang sitwasyon natin, pinipilit mo pa rin maging magaan ng lahat. Kailangan. Kasi ipaparamdam natin na nahihirapan tayo, mas mahihirapan sila. Tama ka dyan. Tara, puntahan natin sila. Sige. Mga anak, tapos na ba kayo magmerienda? Opo, Nay. Tapos na po kami. Kayo po ba nagmerienda na? Mamaya na anak, sabay na lang kami ng nanay mo. George, kumusta ka naman? Nabusog po si Kuya, Tay. Kinuhanan ko po siya ng merienda. Talaga anak? Opo, Tay. Nagluto na rin po ako. Tikman niyo na lang po ni Nanay mamaya. Sige, tikman namin mamaya. Siguro, sobrang sarap ng niluto mo, anak. Siyempre naman po. Mana po ata ako sa inyo na magaling din magluto. Naku, nambola ka pa. Kayo talaga? Mag-ina nga kayo. Lahat ng pamilya ay may kanya-kanyang pagsubok sa buhay. Hindi lahat ay perpekto. May mga anak na may iba-ibang katayuan, pero kahit normal o hindi, mamahalin at aalagaan pa rin sila ng mga magulang nila.
dahil walang magulang ang kayang tiisin ang mga anak maging sino man sila.